Wala, joke lang. Punta ka sa ibang lalaki. Alam mo naman, nag-joker ako eh. Sige. Namimiss Alam mo, miss kita. miss kita, Bon. Antoinette. Bon! Bon! Oh, Hi. napadaan ka dito sa workplace ko. Sorry, did I interrupt you? Ay, How's Antoinette, by the everyone? way, my first love, the ex pala. Ex first love. Oh, bro, mom. you Yan, look so naalala ko beautiful. siya. Naalala ko siya. First love mo, yun kinukwento mo nasa US. sa amin. Paglasing ka Uy! siya, yung bukang bibig mo, Uy! hindi... Ay, yayain sana kita. Kasi di ba 2 weeks lang ako dito, pang 1 week ko na. Baka pwedeng yung 1 week, lumabas tayo. Sige. Wala. Hindi, may gagawin yata kayo. May Ay, wala. narinig ko kasi milakad kayo. Oh, yes. Milakad kami, mambababae kami eh. Hindi ako sasama. Actually, may lakad pala kami. First time yan, kung ganun. Una na kami, ha? Teka lang, okay ka lang? Okay lang ba? Sa'yo? Ayaw mo ba? Gusto, pero baka Sa kasi... iba na nga lang. Uy, ano? Wala, joke lang. Punta ka sa ibang lalaki. Alam mo naman, nag-joker ako eh. Sige. Namimiss kita. Miss kita, Bon. Antoinette. Bon! Bango mo talaga. Teka. Bakit? Dali lang. Halika nga dito. Teka lang, Ginigigil ako sa inyo. Oo, alam ko yun. Sige na nga, mamaya na. Baka sa'yo ako eh. Aray ko! Baka. Lagyan mo ko ng kiss mark dito. Ganun ba yun? Halika. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.